Sara! Sara! Bongbong! Bongbong! Parang dito yung ingay! Parang dito yung ingay! Pag sinabi ko pangalan, sabihin apelyido. Okay? Okay! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Bongbong! Bongbong! Marcos! Inday Sara Duterte! Parang dito talaga! Parang dito talaga! Pag sinabi ko pangalan, sabihin niyo lahat kami, okay? Okay? Oh, Sara! Sara! Bongbong! Bongbong! Break it down! Idol mismo! Idol! Tapos, bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Oh! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya Kaibigan si ko! Inday Sara! Inday Sara! Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Ay, kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara! Duterte! Oh, bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Bongbong! Marcos! Bongbong! Marcos! Parang ito ang pinakamahinga! When the night has come at pinatayang Idol! madalas Idol! lumalabas Batang 90s! banyo ko'y gayak ako ay nadirito na sa Santa Cruz, Laguna upang sa inyo'y magpasalamat. Dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara Duterte, wala pong Andrew. Yan! Idol! Dito! Balik, balik. Hey! Let's go! Alright! Let's go! Sa pinakamaingay o madalas Dito! lumalabas. Sino pinakamaingay? Dito! Idol! Hands everybody! Yes! Clap your hands everybody! Let's go! Say ho! Oh! Say ho! Oh! Inday Sara! Let's go! Inday Sara! Come on! Bongbong! Bongbong! Marcos! Andrew! Yay! Ako'y nasa malani at siya'y nagabi. Nakilala ko tuloy ito maganda. Bimo ko yun, nagtuturo na siya. Hindi pa kami on, umati mahalata. Siya ay nagpayabang, nagbibirisita. Daw siya sa harapan, ako ay bagong pagkaway. Naglalaway sa padanya, kapit ka. Nang ako'y makalinga, di ko siya matagpuan. Pag hindi kayo